Dimpong maneni ti sardang ururaye iti sasapit mo. Kaano nga tao biyak ko mailiwa kun bara iyagip mo. Nadagsin nakmarikrik na kaput na laos nga iliw kukin ka. Tantanawagan ka abay titawag bareng mapasakit ka. Agurayak biyak ko nagak isasapit mo. Maladingitan unay di puso kaput kaawan mo si Maiko. Agurayak biyak ko ako nagak isasapit mo. Mahasyan ka kadi kaniya rinabiina agsasangita. Dimpong maneni ti salda ururaye iti sasapit mo. Kaano nga tao biyak ko mailiwa kun bara iyagip mo. Nadagsin nakmarikrik na kaput na laos nga iliw kukin ka. Tantanawagan ka abay titawag bareng mapasapit ka. Agurayak biyak ko ako nagak isasapit mo. Maladingitan unay di puso kaput kaawan mo si Maiko. Agurayak biyak ko ako nagak isasapit mo. Mahasyan ka kadi kaniyag rinabiinga agsasangita. Agurayak biyak ko ako nagak isasapit mo. Maladingitan unay di puso kaput kaawan mo si Maiko. Agurayak